Hello, mga kabagnas. Welcome to Bagnas Stories. Ang susunod na programa ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Kasi ang mapapanood po ninyo ngayon ay For adults also. Maaring may seryosong tema, lingwahe, na hindi lang angkop para sa mga batang manunood. Pwede rin mga matatanda. Ang pangyayaring ito ay pawang kathang isip lamang. At hindi ka panipaniwala ang mga tauhan sa storyang ito. Holly na kayo, at ma in love, sabayan niyo po ako, at ating tunghayan, ang kwento sa, pag-ibig ni Dalia. High school pa lamang si Dalia nang siya ay unang humanga at magmahal. Isang simple at mahinhin na dalaga sa kanilang lugar. Maraming kalalakihan ang nahuhumaling sa kanya sa taglay nitong karisma matangkad siya, maputi, shinite ang mga mata, maninipis ang mga labi na mapupula. Tapos mahaba ang buhok na bagsak. In short maamo ang kanyang mukha. Kung sino nakakakilala sa Korean artist na si Sanchai ganun siya, may pagkahawig sila Ops, peng, piso atek hindi nakakasawang tignan, pero hindi gaano ka sexy ang katawan niya, tamang tama lang naman. Bubelin and Cheryl Terry na kayo sa kantin, magmeryenda na muna tayo, gutom na kasi ako. Saad niya sa dalawang kaibigan niya na kambal. Si Belen at Cheryl ay kambal. At sila ang matalik na kaibigan ni Dahlia. Magmeryenda o gusto mo lang masilayan si Mark Gregory? pang na tanong ni Belen na nakataas pa ang isang kilay at nakangiti. Hahaha <laughs> tama. Pagsang-ayon naman ni Cheryl. Magkambal talaga kayo eh no? Pagtulungan ba naman ako? Inis na sambit ni Dalia. Sos! Ano ba talaga sadya natin doon? Seryosong tanong ni Cheryl. Gago, e eh ano pa edi eh magmeryenda? Saad ni Dalia. Okay, let's go. Ayaw talaga ang uh. Si Cheryl Perrin. Nagtitinginan ang dalawang maggambal at ngumingiti sila. Kasi kahit hindi aminin sa kanila ni Dalia ang pakay sa kantin e eh alam na alam nila ung dahilan kung bakit. At iyon ay para makita niya si Mark Gregory ng kahit saglit lamang. Ang kanti na iyon kasi ay malapit lamang sa highway. Habang naglalakad sila papunta doon, hindi maiwasan ni Dalia ang mapangiti at kiliging. Yehey makikita ko na naman ang crush ko. Kinikilig ang nasa isip-isip ni Dalia. Hanggang sa nakarating na sila sa kantin. Bakit wala pa? Bakit hindi pa dumadaan yung bus? Inip na sabi ni Dalia sa mga kaibigan. Yun, sabi na nga ba namin eh, dahil kay Mark Gregory ang dahilan kung bakit tayo pumunta dito we. Kilig na sabi ni Belen. Haha -ha, oo nga sis, tsaka in love talaga siya kay Mark Gregory no. Tanong na asar si Cheryl sa kambal. Walang naririnig sa pinag-uusapan ng dalawa si Dalia. Dahil sa boss na nakitang paparating, talaga palang nagsusubaybay ang dalaga ha. Namukon bigla ni Dalia ang paparating na bus kung saan conductor si Mark Gregory. Si Mark Gregory ay kalapit bayan ni Dalia. Guwapo siya pero mukhang tarantado, at shake boy. Hahaha <laughs> si Mark Gregory. Maapil ito kaya marami din ang nahuhumaling sa kanya, kayumanggi siya, at may pagkakahawig siya kay Daniel Padilla. Tama nga si Dalia na yun ang bus na inaabangan niya, nasa may pintuan ng bus si Mark Gregory kaya kitang kita niya ang lalaki. Kahit saglit lang niyang nakita si Mark Gregory ay buo na ang araw nito. Siguro kahit kurot-kurotin mo na si Dalia e okay lang sa kanya. Basta nakita niya crush niya. Kumpleto na naman ang araw ko. Ay, kilig to the bones ako mga friends. Sabi nito sa mga kaibigan na nakangiti. Hoy, in love talaga ha. Sabay naman na napahoy di Belen. Punta na tayo sa classroom. Tapos ko na naman nakita ang crush ko yehey! Kilig na masyadong sambit ni Dalia. Alis na agad! As in agad -agad. Nakita mo lang ang crush mo, alis na agad! Ikaw tong nagyaya na magmeryenda kanina tapos nakita mo lang ang lalaking yun, alis na agad! Hindi naman pala magmeryenda, pakay natin dito! Galit na sabi ni Sheryl sa kanya. Oo nga. Dugtong naman ni Belen. Kayo naman talaga. Tampurer hindi naman kayo mabiro kayong dalawa talaga. Joke lang yun ano ba kayo? Sige merienda na tayo mga friends. It is my treat. Ganyan ang daily routine ni Dalia at mga kaibigan niya, na si Belen at Cheryl. Ang pumunta ng kantin para lang makita sa glit ni Dalia si Mark Gregory. Pagkatapos magmeryenda ang mga magkakaibigan ay tumungo na sila sa kanilang classroom dahil may quiz pa ang mga ito. Inspiradong mag-aral si Dalia dahil kay Mark Gregory. Sa pagtatapos ng quiz ay siya ang may pinakamataas na score. O hindi nakapasok noon si Mark Gregory. Hindi siya sumama sa pampasaherong boss ng tito niya. Kaya hindi na rin na masahero ang tito niya. Tad na naman ang daily routine nila Dalia. Ayun at nasa kanti na naman sila ni Belen at Cheryl. Doon daw niya gustong mag-review para inspirado ito. Dahil natitiyak niyang dadaan ulit sila Mark Gregory. Malapit ng mabasa lahat ni Dalia ang dala niyang libro at notebook pero wala paring ring Mark Gregory na dumadaan. Nawawala na siya ng pag-asang dumaan sila Mark Gregory sa oras na iyon dahil malapit na rin ang oras ng klase nila. Hoy, malungkot ka jan friend. May iniisip ka ba? Tanong ni Cheryl. Hahay, paano kasi yung crush ko hindi ko nakita sa araw na ito? Sige na nga punta na tayo sa classroom. Nakasimangot na saad nito sa mga kaibigan niya na si Cheryl at Belen. Na first love at first sight si Dalia kay Mark Gregory. Pero lingid sa kaalaman ni Mark Gregory na may humahanga pala sa kanyang estudyante sa paaralang iyon. Lumipas ang araw, buwan at taon at nakatapos na sila dalia ng Higgs School. Napagpasyahan nilang magkakaibigan na tumigil na lang muna sila pansamantala sa pag-aaral. Namasukan bilang sales lady si Dalia sa isang grocery store. Hindi na rin niya masyadong nakikita pa si Mark Gregory, pero mahal na niya ito. Dito po nagtatapos ang unang kabanata. Sa storya ng pag-ibig ni Dalia. Ano kaya ang susunod na manggayari kay Dalia? Magkita pa kaya sila ni Mark Gregory? Abangan ang susunod sa kabanata sa aking YouTube channel! Kung hindi ka pa nakasubscribe, magsubscribe na! And don't forget to click the notification bell! Para updated sa mga susunod natin na mga storya! Dito pa rin sa storya ng pag-ibig! Sa Bagna Stories!